Mm. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng tausing bangus na mayroon tokwa. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaking kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na. Kuha na ako ng rice. Ito Ay, yung rice totoo, namin. may totoo. Dami namin na rice. Oh, sa'yo, di ba gusto mo totoo? Yes. Oo, unang subo. Ang unang subo natin. Ay, katabada. My God. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Tingnan nyo. Manganta Manganta na. Nga pa nga ang pangaluto. Ano sabaw? Manyaman. Sarap. Luto, may kaya, may langi yun. Natuyo siya mga kapudibi. Gusto ko mga... Kusinawa na kam prito, sigang, taksi, bulang lang. O yan, oh. Yan. Tausing bangus. Sarap. Isang tulog na lang. 2 days na lang, Val. Valentine's na. February 14, mga kapudibis, araw na mga puso. Araw ng puso, mga kapudibis, ha? Baka saan kayo pupunta? Baka pupunta kayo sa malamig. Yung yung malalamig na dyan. May jowa. Ay, Walang- may kakasal pala sa February 14. Ay, meron? Ay! Sila, yung break, pangalan po niya si Annalyn Tanghal Santos. Yes. At yung groom naman niya ay si JB Santos. Congratulations! Congratulations! Tagasan sila? Hindi ko alam taga saan eh. Ay, congrats! Oo, sana all. Sana makapunta tayo. No? Gusto ko pa naman yung menudo, ganon. O kaldaretang manok. O kaya, baboy. Sana all, no? Masaya yung puso nila, no? Masaya lang sa una. Bahala na ka sa uli. Hindi ka nainggit? Hindi pa. Hindi pa. Ano kasi yun? Bawal kasi yun. Stricto yung pamilya ko. Yung tatay mo, no? Oo. Gusto ng tatay ko, madre ako. Yung nanay mo, gusto niya. Pare. Si mami. Ang gusto ni mami sa'yo. Matandang dalaga. Ay, birthday niyan, tatay ko ngayon. Happy birthday, tatay. 12 ngayon, February 12. 63 na siya. At 4 years na kami ni BBM ngayon. Oo. Ay! Happy anniversary. Happy anniversary. 4 years na pala kami ni BBM magkasama nagmumukbang. Akalain mo. 4 years na tayo. Porgis, pero ganun pa na, no? Kaya mag-subscribe na kayo, mga kapudibis. Oo. Para yung subscriber namin, tumaas na. Diyos ko. 4 years hanggang ngayon, 50 pa rin pa yung subscriber namin.
Mga kapudibis. Ikalat nyo, mga kapudibis, sa mga ano nyo. Sa mag-aanak. Mm-mm. Parang awa yun na para mag 100k na kami. Mm-mm. Hindi, huwag tayo magmamadali. Baka pagising natin, nag-boom na tayo. Di ba? Sarap. Sarap. Ano naman? Oo. Sabay natin yung tokwa. Sa lahat po na nagbe-birthday ngayong February 14 or whatever. Ah, wow, at whatever ha. Basta ngayon February. Happy birthday po. Kay Daniel. Oo, happy birthday Daniel. Birthday niya nung February 10. Tsaka sa tatang ko, sa February 15. Happy birthday, tatang. Happy birthday po. At kay Summer, February 19. Tsaka yung pamangkin mo. Oo, si Dingding. Hi, Dingding. Yung bato ah. Huwag mo lulunukin. Sa akin yung bato na yon. Taba oh. Naman. Sarap. Magluto na kayo. Na nakanyama makapudi. Sarap. Tinanggal ko yung toast. Hindi ako makain ng toast. Sa February 14, mag-red tayo na. Medyo mabagal tayo kumain kasi matanik eh. Ito yung masarap na isda, no? Ayan. Matinik nga lang. Bangus. Kasi kahit anong luto dito, masarap. Matinik nga lang, makapulibi. Sarap. Linisin natin kasi nagagalit sila pag kalat-kalat daw yung kanin natin. Ayan, habang kumakain si Bibi, mag-shoutout na po ako ha. Okay. Yes. Congratulations po kila Ma'am Annalyn Tanghal Santos at kay JB Santos. Ayan. Kasal nila sa February 14. Tagasan kayo, makapuntang. At kay Jeka from Japan, Gary Cruzat from Santo Tomas, Lubao. Hi, hello. Shoutout kay Kabalen, Gary Kabalen. Cruzat. At kay Philip Benverano from Italy, Christian Phil Pescuela at sa best friend niya na si April Areno, Melvin Sagsagan, Ay, salamat. Alpadak Team ng Pangasinan, Rodencio Vercarsi
from Mariveles, Bataan. Melissa Montilla from Saudi, Riyadh. Ayan. Shoutout Hello po sa po. inyong lahat. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, Happy Valentine's po kaya Tita Olivia. Happy Valentine's po mga kapudibi. Sa lahat po na araw na ba puso. Ingat ko po kay Tita at kay Nanay Babe Kaluya. Happy Valentine's po Nanay. Shoutout Baby Allison Catherine Bugoy. At sa asawa mo, ayan, shoutout sa inyong lahat. At kay Liza at Ruth, ayan, shoutout sa inyong lahat. We love you. Sarap. Yan, no, naubos namin. At ano pa ba, be? Ano pa ba? Valerie. At syempre, mag-comment din po kayo kung anong gusto nyong i-request na pagkain, ha? Pipili po kami ng isa yung hindi pa po namin nakain. Malay nyo, mapili po namin yung request nyo, tapos isa-shoutout po namin kayo. And mag-comment lang po kayo, ha? At sa Facebook po, yan. Ano, pagkain at rugal. Oo. Yung pagkain na request nyo, tapos kung taga saan po kayo, ayan. Pipili kami kung ano po yung makakain namin. Salamat po! Hay mga kapudibis. Kapudibi. Agi sa mina naman pamahan niya ko mo sobra kayo nina. Apo. Kanang kepotay ni kaya rin. Kasing oras na. Makapudibi ang ganaki ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. Love you! Ay, salamat.